like I could just die any minute. Going for a ride down the side. PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna be. Subukan natin kung gaano kaganda or kung ano meron sa ilalim nito. Kasi underground train to dito sa Doha, Qatar. Lusail, dito sa Lusail City ginawa nila. So, konting ikot muna. Ayan o, merong spaceship. Ayan o, yung ano ng alien. Ayan o, likod. Ay, ano? Ayan yung ano nila, guys. Ayan, ito na marina. So, alam ko free siya mga friendship. Marina. Saan ang tumbok nito? Ano lang? Yacht Club. Grabe, taas. Mga friendship malalim. So, bago tayo makasakay mga friendship, kailangan nating bumili ng ticket ng 10 real dito. So, we are the vlogger in Qatar, so in metro, yeah, we have same metro and here, so we can use. Yes, I have. Follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die. Tapos mamaya paglabas natin ulit. Dalit Sa akin, 2 real lang nabawas. Tulang sa'yo? Ilang tap ka? Isa lang. Ayun Eh, paglabas lang pala ganyan. Hindi, pasok ka. I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen. Ayan, bubukas na. Tayin. Ayan. Tap. Anong gagawin? Tap nga. Ganyan? Oo, yan for balance. Tap ulit. Yan. Tap mo. Yan. 1 real lang po sila. 1 real ka na lang, wala ka na. Eh, 2 real nga yung doon I'll go all night if that's just what I gotta die. It's too short to care about what you can't afford. Walang tao mga friendship, kami lang naiwan. Mga friendship, sumobra kami Hindi kami pinababa ng driver. Ayan Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side. PCH. Balik tayo? Oo. Wala. Wala ba? Hindi tayo dito. Baba na kami mga friendship, try namin kung paano to. Okay, dito. Mamaya, bubukas yan Ayan. Hi sir! Last station, tapos dito rin kami babalik. Okay. Dito ba to? First time namin First time namin. Dito dyan? Filipino pala driver. Hello po. Sabi ko Filipino At si ate din Thank you for the ride. Ay, ba't? But Ay, ma'am. Exercise. Magpakapakot. nakuhaan ko ba si kuya? Ayan mga friendship, ito yung Synergy Station. Ayan. Ganda diba? Ganda siya.
Esplanada Station and mga friendship. Okay. Ganda oh. Ganda ng ano, no? Okay, so thank you for watching Pinoycestovatel vlog. So this is Shira Kitero. Stay safe everyone.